Yo, what's up mga kaleki? Magandang gabi sa inyo. So, sa video nito, babalik muna tayo sa barko. So, specifically, ang video nito ay para sa mga electrician, so electrical engineer sa barko, pati na rin doon sa mga interesadong marine engineers. Kasi ang topic natin for today ay tungkol sa shore connection. Ito yung tinatawag na AMP or Alternative Marine Power. Minsan, ang tawag dito ay cold ironing. So, ano ba tong alternative marine power? Paano ba to gumagana? Bakit mayroong ganito? Lahat ng yan ay i-discuss natin. So, kung interesado ka, panoorin mo ang video ito. So, alternative marine power or AMP, minsan ang tawag alternate maritime power. So, isa lang naman ang goal nito. Ito ay shore connection, anti-pollution measure na nakakatulong para ma-reduce yung air pollution na gine-generate ng mga diesel generator sa barko. So, imbis na paganain yung mga diesel generator sa barko, pag dumikit ng puerto yung barko, i-shutdown yung diesel generator, ang gagamitin na power ay galing sa substation or shore connection. So, syempre, may iba't ibang klase or type ng barko. In my case, ang nasakyan ko lang ay container ship. So, ibig sabihin, yun lang ang pwede kong ma-share sa inyo na information. So, yung nasakyan ko ng na mga barko ay mga malalaking barko at ang generator output voltage ay 6,600 volts. So kung sa bahay nyo ay may 220 volts, tapos yung mga machinery sa mga industrial plant ay 440 volts. Sa barko namin, 6,600 volts. So high voltage yung barko namin. Ibig sabihin, kailangan ng switchboard namin ng 6.6 kilovolts para mapagana yung mga iba't ibang mga machineries. So, ang output ng amin generator ay 6.6 or 6,600 volts. Tapos, syempre, pupunta yan ng switchboard. Tapos, may step-down transformer kami. Magiging 440 volts. Tapos, magiging 220 volts sa iba't ibang mga machineries para ma-utilize. So, gano'n yan. Ngayon, Siyempre, kung hindi handa ng aming mga generator, magsushore connection kami, ang kailangan din namin na voltage, power supply ay 6,600 volts galing sa substation ng puerto. Usually naman, hindi naman lahat ng lugar o hindi naman lahat ng bansa, hindi naman lahat ng puerto sa buong mundo ay nire-required itong alternative marine power. Pero in the future, alam ko, ipupush nila to kasi medyo humihigpit yung mga regulation. Lalo-lalo na sa mga air pollution, <laughs> yung marpol, marine pollution. Masyadong dinadamihan nila yung mga regulation. Dahan-dahan na kasi nagiging aware na yung iba't ibang bansa sa iba't ibang panig ng mundo na kinakailangan natin ng clean environment at kailangan na kasi nating aksyonan to dahil may mga global warming na na-issue. So ang unang pinupuntirya nila ay yung mga barko na dumadaong <laughs> sa mga puerto nila or sa mga bansa nila. Ibig sabihin, dagdag trabaho na naman yan para sa mga seaman. Actually, may mga existing na na-eka area, yung tinatawag na emission control areas or sulfur emission control area, seka. So, ibig sabihin lang niya mga eka, seka, special area yan na bawal kang gumamit ng heavy fuel oil o ang kailangan required lang, mandatory na pwede mong gamitin na fuel oil pag umaandar o dumadaan yung barko niya doon ay yung mga low sulfur content na mga fuels plus yung mga marine gas oil or marine diesel oil na fuel mas mabababang sulfur content so may mga requirements yan hindi ko kabisado sila chief engineer second engineer lahat ng mga makinista silang bahala dyan halimbawa pupunta kami sa ECA area sa may Europe or malapit na kami sa puerto coastline ng Amerika, mag-change over sila, imbis na heavy fuel oil yung ginagamit, papalitan nila diesel or yung mas mababang sulfur content. So may mga iba pang existing na additional requirements ngayon, may mga scrubber system pa na tinatawag. Basta padami ng padami ang mga regulation requirements, kaya naman sila kapitan, sila third mate, lahat ng mga officer, pati na rin mga marine engineer, sila chief engineer ay mga punong abalayan kapag ka yung barko sa special area. So anyway, balik na tayo doon sa alternative marine power. Ang main purpose lang niyan ay i-stop yung mga generator sa barko para pagdikit nila sa puerto, ang gagamitin nila na power supply ay galing sa shore. So malilesen yung air pollution dahil galing na sa substation yon So parang uh, clean energy yon compared sa pinoproduce na carbon emission ng barko. Pero hindi pa buong mundo, hindi pa lahat ng puerto sa buong mundo ay ini-implement na yan. Kasi wala rin naman silang facilities or equipment na kayang mag-connect na short connection. So, most of the time, nagagawa lang namin yung short connection na to or yung AMP Alternative Marine Power. Fully implemented na to sa Port of Los Angeles or sa iba pang mga puerto sa West Coast ng Amerika sa East Coast, bumabiyahe kami dyan, wala pa akong na-experience na naikabit na, alternative marine power. Pero in the near future, pinaplano na rin nila na ma-implement yung AMP. So, required na matutunan niya ng mga electrical engineers, ng mga chief engineers, pati nila ng mga marine engineers. Sila kasi yung ano eh, uh, in charge sa pagkukonekta niyan. So, na experience ko makapagkabit sa Los Angeles, sa Tacoma, saka sa Oakland. So sa tatlong puerto sa West Coast nang dumaon kami diyan, nag-connect kami ng short connection. So for me personally, mas gusto kong naka-shore connection pag nakadikit kami sa puerto kasi unang-una, pagdaan ko sa engine room ay tahimik na tahimik yung boiler lang yung maandar. So para nakapara yung mga machinery so hindi ganoon kaingay kasi pag umaandar yung mga generator hindi ka pwedeng walang earplug or walang proteksyon yung tenga mo kasi mabibingi ka So, ganun kaingay sa engine room. So, nakakapanibago kapag ka nakapara yun. <laughs> Usually, kapag wala kang ingay na naririnig, is blackout yung barko. So, nakakakaba yun. Pag kunyari, biglang tumahimik, <laughs> sa paligid. Kakabahan na ako noon kasi bilang elektrisya, ako na yung unang-unang ano doon tatawagin kasi pag nag-blackout, kami yung magre-restore ng power. So, nakakakaba yun. Bira mo maramdaman na tahimik sa loob ng engine room. So, kapag ka naka-AMP or alternative marine power yung barko, syempre nakadikit sa puerto, nakapara naman yung main engine, nakapara rin yung main generators. Kaya naman suabe, pag nag-ikot ako sa engine room, kasi araw-araw nag ikot ako dyan, checking ko yung mga ibang mga machineries, dyan ko na maririnig yung mga may problema ng bearing ng mga electromotors. Kasi maririnig mo na yan, kasi tahimik na yung area. <laughs> sila na lang yung umaandar. So, laking ginawa ng tenga namin yan. Ang downside lang, syempre, Bilang electrician minsan hindi ka papayagan ng chief engineer mo na lumabas kapag ka naka-short connection. Kunyari hindi siya masyadong pamilyar kung paano i-restore. -re Pwede kasi mag-blackout eh. For example, na-disconnect yung wires na kinonekta or naka-problema sa substation, kailangan i-reset yung mga breakers si Elec or si Kaleg yan tatawagin doon para gawin 'yon. Pero 'yung ibang mga chief engineer, syempre pag na-familiarize ko na sila ganito ganito, ganito, pamilyar na sila, laging bumabyahe dyan kapisado na rin nila so kahit mamasyal na si Elec pwede na siyang mag shorelift So, isipin nyo, Los Angeles. Minsan, tatlo, apat na araw kami sa Los Angeles. May chance talaga makalabas dyan kung walang COVID. So, makakapamasyal si Dos. connection. So, kung medyo kabado si Hepe o si Chief Engineer, hindi siya confident na kaya niyang i-restore yung power, hindi niya papalabasin si Elec. Iwan si Elec sa barko. So, syempre, hindi ako papayag na hindi ako makakapamasyal. Minsan na nga lang makadikit sa puerto, lalo Amerika pa, ba diba? Masarap mamili mag-shopping dyan. Kaya kailangan, mapamiliarize ko yung iba mga marine engineers o kung may kadete ako or junior electrician sa barko, swerte kasi at least meron akong backup. So, majority naman ng mga chief engineer na kasama ko ay pamilyar sa AMP. Yung iba lang na bago, first time. Hindi naman kasi lahat ng barko, sabi ko nga, hindi lahat ng barko ay nakaka-experience ng alternative marine power na yan. So, mostly yung container ship kami yung talagang, ano yan, uh, naka-experience yan. Kasi may mga repair kami, refrigerated cargo. So, bawat isa yan, uh, may 5 kilowatts na rating or 5,000 watts na power consumption yung isang container. Yung 40-footer, for example, 40-footer na repair container or refrigerated container. So, isipin mo, kung meron kang isang libo na reaper container so 5 kilowatt times 1,000 equals to 5,000 kilowatt so 5 megawatts na yun ganun kalaking power na yung kakailanganin ng barko sa container pa lang hindi pa umaandar yung main engine sa kaibang mga machineries So, ang dami kong kwento, hindi pa natin natutuklasan kung paano gumagana yung alternative marine power. So, para maintindihan nyo at may idea kayo, lalo na dun sa mga hindi pa naka-experience makasampan ng barko or nakasampan na ng barko pero hindi pa na irinig tong AMP. Actually, kahit yung iba mga nakasakay na ng barko, nakapag-experience na, nakapagkabit na tong AMP, ay hindi pa rin nila masyadong naintindihan. Kasi, electrically related talaga tong topic natin for today. So, pagdikit ng barko sa puerto, sempre umaandar pa yung mga generator so nakapara na yung main engine nakasecure na yung barko tapos na yung mooring operation so aantay na lang yung short connection ganito yung mangyayari yung barko namin ay walang nakaabang na AMP container so ibig sabihin aantayin pa namin iload nila sa barko namin yung AMP container sa loob ng container na to nandito yung mga cable reel cable connection saka switchboard AMP switchboard dito sa switchboard na to, isisynchronize yung switchboard galing sa substation, pati na rin yung switchboard ng barko namin. So, kailangan maging compatible, maging parehas yung voltage, yung frequency, pati na rin yung phase sequence indication. Parehas lang pag magpaparallel ka ng generator, di ba? So, since ang switchboard namin, main switchboard namin sa barko ay kailangan ng 6,600 volts, yung bus bar, kasi yun yung output ng aming generator, kailangan yung isusupply din ng substation galing sa shore connection ay 6,600 volts. Yun yung isi-setup natin dito sa AMP container. So nandito na tayo sa loob ng AMP container. So yung dalawang wire na yan ay high voltage wire. At ito na yung switchboard, AMP switchboard. So, dito natin, i-coconnecta yung short connection papunta sa barko natin. Actually, pag incorrect yung phase sequence, tapos hindi parehas yung voltage, pati frequency, ay hindi naman papasok to. Dahil magti-trip agad yung vacuum circuit breaker. So, may mga safety features naman to. Pero, syempre, importante pa rin yung familiarization natin sa trabaho. Hindi pa pwedeng asal natin sa equipment safety lang. Paano pag nag-fail yung equipment? paano na yung personal safety mo, di ba? So, importante yung merong high voltage training yung mga nag-ooperate dito, lalo na yung mga electrician na katulad ko na sumasampas sa mga ganitong klaseng barko. Actually, kompleto naman dito ng tools, pati na rin yung manual, pati na rin meron dito mga instruction paano i-operate to. Madali lang naman siya at hindi naman ganun ka-komplikado. Nakakakaba lang kasi syempre nagtatrabaho ka sa high voltage switchboard at mapanganib nga siya pa nagkamali ka syempre pag nagkamali ka hindi mo nai-earth or nai-earth mo yung vacuum circuit breaker tapos naka-energize pala pwede mag-cost ng fire yon so maraming delikado pag nagtatrabaho ka sa electrical kaya naman kailangan sure volume yung mga tirada mo kasi isang pagkakamali lang natin ay pwedeng mabulilyaso tayo tapos yung karir natin doon or worst case scenario maaksidente tayo matapos yung buhay natin so ayaw natin yon so ito na yung ilalim ng container nandito ko sa baba so yan yung AMP container, nandiyan yung switchboard. So, may apat na wire sa kanan. Yan yung mga control cables. Tapos, may dalawang wire dito. Ito naman yung high voltage cable. Yung kulay pula, high voltage cable. Yung wire na nasa taas, sa kanan, na itim, ay mga control cable. Iko-connect namin yan lahat dito sa connection box. So, ito, parte na to ng barko. Yung container, hindi yan part ng barko. So, yung AMP container nasa taas natin, ibinaba namin yung mga kable at i-coconnect na namin dito sa connection box socket ng barko. So, yan, nakakonekta na. Papunta yan sa AMP switchboard. Tapos, yung kabilang dulo ng wire, may cable reel naman, itong dalawang wire na to, ay i-coconnect na naman doon sa shore connection. So, yung mga tao na yan sa baba, yung mga may mga blinker na sasakyan, mga pickup na yan ay mga electrical crew yan dito sa Los Angeles. So, sa Los Angeles ito. So, habang binababaan namin yung dalawang kable, ikokonekta nila yan doon sa connection box sa ilalim. So, nandito ako sa barko, sila nasa ibaba. So, may coordination to. May, may radyo kaming gamit. Mayroong isang tao, representative sila dito sa barko. Kasama ko, tapos sila doon sa baba. So, hindi ba ito naka-energize? Wala pang power supply. So, kailangan coordinated yung trabaho. Hindi pa pwedeng i-energize kasi 6,600 volts yan. Kailangan sure yung connection tight and fit tapos walang tao na nagtatrabaho doon bago i-energize. So matindi yung safety niya bago i-power up yung ating short connection. So halimbawa nakakonekta na lahat ng mga wires ready na for power up. Ang mangyayaring sistema i-energize yung power galing doon sa substation papunta sa AMP container switchboard. So hanggang switchboard lang ng AMP container, hindi pa didiretso ng barko. So, pagka na, na, send na yung power dito sa AMP container, magkakaroon ng safety test o iti-test yung mga emergency stop sa mga safety trips. Kunyari, over voltage or under voltage. Magtitrip kasi yung vacuum circuit breaker dito sa AMP switchboard. Ibig sabihin, mag-blackout, no? So, hindi pa connected. Umaandar pa yung generator ng barko. Tapos, hanggang dito pa lang yung power supply ng short connection. Hanggang AMP container pa lang. So, pag na-test na lahat ng safety features, yung emergency stop, gumagana lahat. Saka pa lang, isi-send yung power papunta ng switchboard, main switchboard ng barko. So, ang mangyari, mula sa substation, papunta ng AMP container, papunta ng main switchboard ng barko. So, ganun yung sequence ng energization. So, napaka-automated na ng sistema na ito. Iko-close lang yung vacuum circuit breaker, tapos one-click lang doon sa computer, ay masisynchronize na yung power from substation pati sa barko namin. Tapos, automatically, ipapara niya na o papahintuin niya na yung generator ng barko namin para ang magsusupply na lang ng power ay yung substation or yung short connection. So, automatic lahat yan. Wala akong gagawin kundi i-click ko lang, i-close ko lang yung circuit breaker at uh, tapos na. Magbabantay lang ako. Nakatingin lang ako kung tama ba yung frequency, tama ba yung voltage, wala bang alarma, wala bang loose connection, maganda ba yung pagkakakonect ng mga wires, yung control cable, yung high voltage cable, wala bang umuusok or garanti sabog na nangyari. So, yan lang ang role ko dyan. Sitting pretty na, pwede na tayong matulog. Kung wala magiging problema. Kung guga na lahat. Pero pag hindi gumana, may naging problema, or hindi pumasok, hindi nagsynchronize yung power, ay dyan na nagsisimula yung sakit ng ulo ko, pati na rin nila chief engineer o nung iba marine engineer sa barko. Kaya naman, uh, tatapusin natin ang video to at sana napamiliarize ko kayo tungkol dyan sa cold ironing pala yung tawag dyan dahil walang gumagana eh. So, yung mga machineries ay lalamig. Kasi pag kumaandar yung mga generator, mainit sa loob na So, cold ironing, yung ibang term dito sa AMP or Alternative Marine Power Shore Connection. So, paano mga kalegi, tatapusin na natin ang videong at uh, Thank you very much for watching. Hanggang sa muli. Paalam.